jackpot. Ang lakas ng dagat, oh. Nakikita niyo yung mga sinag, oh. Ayan, si Mahal na ng mga kasinag at tapos si Divino Rostro. Ayan ang aking merindalan. Buto ng langka, tapos alamang. Pasalubong sa emo ni Gerson. Ano yun nagkakakayan? Akala ko malik lang. Kaya ngayon mga kasinag, manguha ulit tayo ng tarukog. At hindi ko talaga titigilan yan hanggat hindi ko na-perfect. Yung kinuha ko nung nakaraan, ibinibilad ko pa. Hindi ko naman maibilad ng ayos. Gawa ng ang panahon nga namin, uulan, tapos makulimlim. Hindi na umiinit ng todo, hindi kagaya nung dati. Palibas at habagat ang panahon dito sa amin. Kaya ganyan mga kasinag, lagi makulimlim at maulan. Pero hindi naman grabe ang ulan niya, pabugso-bugso lang yung ulan. Ngayon nag-aambo na naman nga, okay lang yan, magbasa tayo. Ang mahalaga makakuha akong tarukog. Sana makarami tayo. Kanina ko palang hibas. Masama nito, palaki na ang tubig. Ayun, puntan tayo di sa may rawis. Hindi pala pitoy. Samahan mo ako, ha? Samahan mo ako. Sige lang, abante. Ako po, sama ka. Oo, sasama ka. Sige na, abante na. Sama ka. May makuha pa daw tayo ito. Sana lumaki pang hibas. Yun, oh. Ayan po sa alimango. Ha? Dito, iwan ko lang sa butas na ito. Na-try mo sungkitin ang butas na ito? Yung butas na ito, na-try mo sungkitin? Kasi nung nakaraan, may nakita akong pumasok dyan. Siguro mga 3 araw na nakalipas. Ang laki mga kasinag, nakahuli siyang alimango. Yan, oh. Jackpot, yan o yung butas na yan. Malalim kasi yan. Nakadali siyang alimang. Yun nga, sinusungkit ko ng kahoy yan. Lalim naman, sabi ko. Nakita ko kayo, may pumasok dyan eh. May laman ito sa malalim. Oo. Hindi kaya yung pangkawit mo, ano? Grabe pala lalim yan. Lulubog na pala yung ano, pagkawit. Wala, mahirap. Hindi mo magkuha pa kung may laman. Ano pa? Dapat pala niya may bubo, ano? Pati pa daw yan, o pataog na? Sige pa nga, ate. Ay, tama. Sige po, sing, thank you. Nakakuha siyang alimango. Tama, pahibas pa. Tarukog tayo. Dito tayo mga kasinag. Tingnan natin sa lugar na ito. Kaso nag-aambo na. Update ko kayo may mga sinaga kasi hindi pili na mabas ang camera ko. Gawa ng yung mga dikit niya sa gilid nung camera ko natatagkal na. Papasukin na kasi ng tubig pag nabasa itong camera ko eh. Kaya update ko lang po kayo maya. Mga kasinag, ito yung nakuha nating tarukog. Tapos kasmay, abalon. Ayan, magkakakulay na sila. Tapos meron ako nakita dito, yan mga kasinag, alam nyo ba ito? Lato ito
lato, kaso hindi pa malalaki. Oh. Yan oh, lato po ito, lato. Yan oh. Hmm. Hmm. Kaso hindi pa malalaki. Pag naglaki yan dyan mga kasinag, maunguha tayo yan. Ang lakas oh, dagat. Ah. Lakas. Pupunta tayo dyan sa kabila na yan. Baka marami ding tarukod dyan. Oh, pang malalim dito. Mababaw lang. Kayang makatawid. Lakas ng alon. Hindi ko lang alam mga kasi hindi pa mayata nito taob. Dadagdagan ko pa itong tarukog na ito. Kukunti pa lang to. Pag natuyo ito mga kasi nagkakunti lang to. Kaya hahanap pa tayo. Dadamihan natin. Dito tayo pupunta sa dulo. Kasi nagapanghila na, uwi na tayo. Ay, panghila na. Ayan yung nakuha natin lahat oh. Ayan. Uwi na tayo. Panghila na ako, nagugutom na ako mga kasinag. Alauna na yata. Tirik na ang araw eh oh. Sulo na lang ako, hindi na tayo sinamahan ni Pitoy. Umuwi na si Pitoy mga kasinag. Nagutom na rin yata. Kaya umuwi na. Panghina na ako.
tayo. Ano? O, di ba? Okay. Tatlo. O, di ba? Nakakuha tayo pang gata. Talaglag yung mga kasinag, oh. Kung maalala nyo, itong manyuga na yan, ako dati nagkukupra niyan. Ngayon, binitawan ko na po. Yung pamangkin na lang ni Mrs. na nagkukupras niyan. Hindi ko lang alam kung bakit hindi pa siya nagkukupra ngayon. Ang dami ng tuyo ng niyog, naglalaglaga na. Tapos si Mahal na pala mga kasinag, ayan, oh. Ayan, si Mahal na mga kasinag at tapos si Divino Rostro dito ni-standby. Mamaya hapon mga kasinag, dadalhin naman ito kila Tio Mando. Tapos bukas mga kasinag, magpapatrabaho na uli ako kay Boss Charlie. Ididiretso na namin mga kasinag gawain tong kusina. Tapos nang maikabit na ang ating mga pinto at hamba. Ayan, oh. Yan, ito ang mapatrabaho ko bukas mga kasinag. Tapos yung hollow block naman natin, kumpleto na yan. Bantay pala si Pitoy dito ngayon. Ayan. Nang may kabit na ito mga kasinag. Ayan muna mga kasinag, update ko sa inyo dito sa bahay. Bukas na lang po ulit pagtrabaho namin. Saka ako kayo i-update. Mga kasinag, magsasahod kami ni Mrs. Tapos ang panahon, medyo makulimlim. Nagbabadya naman yata ang ulanin. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo, oh. Ang kulimlim ng panahon. Ay, may binilad pala na ako. Yung tarukog. Ano daw? Hindi daw magulan yan? Yung ano, bilad niya. May bilad kasi akong tarukog mga kasinag. Yung pinagpapraktisa natin. Sana makakuha na natin. Pangatlong araw ko na yata ang binibilad ngayon. Kaso hindi may bilad ng ayos. Gawa ng ang panahon, no? Makulimlim lagi. Tapos sige pang ulan-ulan. Kaya hindi tayo makatayo ng ayos. Ito na yung tarukog natin mga kasinag, oh. Kaunti na lang yung natira. Pagparaluto ko na yung iba. Ayan. Sana madry na ito. Matuyo na. May ka na mag-drive. Silong kumana ito. Punta muna kami. Ayan mga kasinag. Let's go. Let's go. Go to Banwaan. Nung nakaraan mo ko may dalang tiuman doon yan. Ating bang sa urig to? Nilaga lang. Dito na kayo makasinag. Pag kami nagsasaod mga kasinag, paunti-unti lang. Yung kaya lang talaga naming dalahin. Kasi motor lang ang gamit natin, kaya kung alin lang yung mga madaling maubos na paninda, halos yun lang ang binibili namin. Ito, ano ilalagay ko dito? Nakuha ka ng mga picture. Ha? Purong chichirya? Tayong movie. Yan. Yan, movie. Pada tayong chicheria. Oh. Ito ang ano ng Mrs. Tapos kape. Kape. Ibang ano ngayon, oh. Wala nang premium.
Granules baga to. Ang Juan. Yan. Tapos Piwi. Yan. Mang Juan ulit. Richie. Patayin yung mga ganyang. Ano pa ito? May snack yan. Ito patata. Cracklings. Oishi. Patayang Oishi. Potato fries. Yan. Yan ang kasi nagang Rinbi. Tapos ano pa? Wala na. Ano pa? Sweet corn. Yun na lang chichirya mo. Oo. Dagdagan mo pa. Alin dito? Ha? Chili mansi. Kalamansi. Anim lang. 2, 4, 6. Tapos chili mansi, animan. Tapos ano pa? Chicken at beef. Chicken beef. Ah, beef lang. Oh, beef. 6. Yan. Tapos na kayo mamili. Magbabayad na lang si Mrs. mga kasinag. Okay, let's go. Biyahe na kayo mga kasinag. Padiak. Okay na? Let's go, let's go. Okay. Daming tao ngayon mga kasinag. Uplift ba yun? Yung siyasabi ni Bongbong Marcos. Uplift. Cash assistant. Wala nang bibilin? Yung motor mo, tagas na lang sa ilalim. May tagas na talaga? Oo. Ayusin ko na kaya pag uwi ko. Nilagyan ko na kayo dyan ng ano, gasket. Ano na kayo yung uring? Baka marautan sila. Hindi yan. Hindi mang grabe ang tagas. Ayun mga kasinag, pauwi na tayo. Update ko lang po kayo pagdating sa bahay. Salamat sa Diyos, andito na tayo. Kaway ka nga. Ay, singkit. Dito na kayo makasinag. Kararating lang. Apir mo na, apir. Yeah. Kangiti man siya, nakita yung camera. Mga kasinag, magandang hapon. Merienda po tayo. Ayan ang aking merindalan. Buto ng langka. Tapos alamang. Ayan. Kumakain ba kayo mga kasinag ng ganito? Buto ng langka. Masarap to mga kasinag. Ano yan? Berta? May bibiling ka Berta? Yan o. Sausaw natin sa alamang. Makikikarapid ako. Wala
Salamat lang, ano lang mainit. O, tama-tama, merenda lang. May merindalan daw. Gudahan mo diho. Ta. Ano to sa bukod? Nangingidam kay teacher to. Yung pagbuton pang merindalan. Tungtungong kang dito. Shout-out muna. Oy ko. Ganda na, kaya ko. Masarap yan. Ha? Grabe man Wala daw pa. ka tao. Anong grabe kami sa tao? Kaway kang amula dyan, Lotario. Malay ko tayo Hi. natin eh. Undo. Hinadali kita ka ang inariyan kayo mong ko. Pag minute ko ang sabi ko ito. Grabe mo kami sa tao. Sinaka ko ang magluwas na. Human, ano naman Mataning may masunod pa man. Yan. Siguro yung pasari na do. Kung nagralaw mo yan. Nabi na ko nagluwas-luwas. Makalaw pa nung manit yan. Sa imo pa sana makasapok naman na maran. Di ba nga akin nagkurahaw sana yung tirong habo ng rumuluwa. Buksan nga natin pinto pala na yan. Diyan, parang ang pinto. Let's pray lang natin. Sabi ni Pedro sa otro, pagdali pati niya sa dakula kong harong kaday na kumarot lamo. Ang atik nindo dyan, naanggot ang kamo ni Lola nindo Mirna. Ako, ano ko ma, tigbubulsa. Yo, hain. May alamang pa doon, baka gusto nyo. Manahayop na. Usuri na madi kung nahulog. Ano ang kakadakol pa man. Kabukungan lamang na ano-ano. Mga tawag na natin. Liberty si Uba kung mahuhulog. Matalino ang mga tao. Pagkubukod daw. Karapin na muna kayo. May tinapay. Yun lang. Wala. Naubos na yung tapay. Yung lang tangin eh. Uy, na ka maharali. Marulusan nga yan. Makarapi pa nga yan. Kaya mo niya kaayo, di may pasan. May alamang pa doon, may alamang pa. Nagkuraho man. Yan eh. Kurat sa indo, tagkuraho lang mo kamo. Napagal mo ko, hindi lang mo kikakakuraho. Di pati ka mo nagharanaw. Sama na yan dyan sa alamang. Dati makiraan manok, birindalan na ibagwis. Meron pa doon. May alamang dito. Akong dahil naubusan kita ka ininit ka talaga sa ako. Kung inuurubusan mo. Oo nga din, nag-mixo pa. Akin na yun. Umural na doon kamo sa indo. Kita ka mo mga ate. Nagkasira man sa balaw. Hindi nga naman di. Ano talagang habo? Sabi ko, dyan ah. Ah. Ito nagkuan na akong dahon Ay, na. hindi ko pa nagarapon. Okay ron eh. Hindi mo na pagkano ko, hindi mo pagkano. Hindi mo pati nagpatan, pagkano ko naman yan. Hindi ano kaya ron eh. Hindi mo ka mununoy, ay ano na. Nakakita ko pero na sila. Magkakot ako nga. Kurana ka mo doon. Kahaning makalaog na siya sa matan. Gusin ng kape. Ay, sabi na kayo ni Madam. Sod na sa merindalan. Talking merindalan natin mga kasinag. Sabi ko na sa inyo eh, masarap kasi yung yung buto ng langka, tapos isasawsaw nyo sa alamang. Masarap yun, pinagkaguluhan ng mga dumating. Sila kasi mga kasinag, naghatid kay ina. Wala na si ina dito sa bahay, kinuha na nila. Tinawid naman doon sa kabila, kila Tiyo Mandong bahay. Tapos bukas, papatulugin lang yun dyan sa bahay ni Tiyo Mando. Tapos bukas ang umaga, dadalhin na yun sa Sitio Kiloon. Diretso naman sa barangay Bubuan. Kaya yung managhatid, ayan, nagutom, dumating sa bahay. Yun, nagmerienda sila. Tama-tama nga, naabutan tayo doon na nagmumukbang nung buto nung langka.